compressor issue. Kung ito baguhan sa motor at laging papahangin pag nagpa-chainsaw ng makina mo, itong video na to para sa'yo. Panoorin mo na lang. Oh, patawan mo na, sir. Gatas ba gatas? Gatas. Ano, kumusta yung ano nyo? All in lahat ng gumagawa. Ay, dalawa nito ako. Ay, pre, wala pa bayad. Wala pa yung market siya lang. Kulang pa. Ayaw pa niya. Di pa nagagawin si building dito, no? Di pa ako nakakapagpabuga. Hindi pa tagal na yun. Ako ulit gawin niya pa sa akin nung birthday surprise ko na sa mga. Ano, nagbubutan siya, di ba? Oo, nakaraan. Gupit siya. Gupit siya nakaraan. Wala na player cleaner yung isa. Tulong ko! Ay, wala pa rin. Wala na sinasakot ko yan. 5-3 ka na? 4-3 na lang sa'yo. Yun, 4 na lang! Magkano lang kulang mo? Oy! Ha? Dalawa nila.